Ito yung engine ng Yamaha Krypton R. Yung stock CDI niya, ito, yung stock CDI, convert po natin ng 4-pin CDI. Ito, 4-pin CDI battery operated. Liwa ang brand po nito, Skygo, Liwa brand. Dahil tested na po ito na 4-pin CDI. Check nyo lang sa description ng video na ito kung saan ko ito binibili at original siya. Ito lang ang ating kailangan para i-convert natin yung stock CDI to 4-pin CDI battery operated. Yan, meron na tayong battery dito. Ito lang ang ating i-connect from CDI to stator. Yan, may 7 wires po itong stator natin na stock source coil or stator. Yung dalawang wires ng stator, itong positive at saka negative ng primary coil, ito yung hindi natin kailangan dahil nag-convert tayo ng battery operated. Wala po ito siyang connection. Ito lang yung kailangan natin, itong sa pulser, positive at saka negative ng pulser. Isa-isahin natin i-connect ito papunta dito sa 4-pin CDI. Ito ang kanyang posisyon ng 4-pin CDI. Itong bandang ibaba nasa right side, ito yung papuntang positive ng battery. Yan, positive po yan, dito po yan. At ito namang bandang left side, ibaba rin, ito yung negative ng CDI. Pinagsama na po natin lahat ng negative. Negative ng CDI, negative ng battery, negative ng stator, negative ng ignition coil. Yan, pinagsama natin. Itong negative ng battery, dito siya pupunta. Pinagsama na natin. Itong bandang itaas sa left side, itong kulay yellow, ito yung papuntang pulser, positive ng pulser. Yan, positive ng pulser papuntang stator po yan, dito. At ito namang nasa itaas bandang right side, ito yung papuntang ito yung papuntang ignition coil. Yan, itong kulay orange, yan, pupunta dito ignition coil. At nakakunik dito yung spark plug. Yan, yung dalawang wire positive at saka negative ng primary coil, ito po ang hindi natin kailangan dahil battery operated po ang ating ginagamit na CDI. Positive at saka negative ng primary coil, di natin kailangan, wala po itong connection. Ito lang pulser, mga ground at saka ignition coil lang. Check nyo lang sa huling video na ito, pakita ko sa inyo yung wiring diagram kung paano ko ito kinonik para lubos nyong maintindihan bawat isang connection nito. Check natin kung gagana ba. Yan, gagana po ang ating wiring diagram at okay yung ating connection bawat isa na wire from CDI to stator.
or source coil. Ito po ang kanyang stock CDI na may 7 na wire, na may 7 wire. Yan. Convert po natin ng 4-pin CDI, battery operated. Okay. Check nyo lang sa huling video na ito, pakita ko sa inyo yung wiring diagram nito, yung kabuuhang koneksyon para mapagana natin itong makina gamit lang ang 4-pin CDI at saka voltage regulator o rectifier. Yun lang ang ating kailangan kahit walang battery. Yan, walang battery. Ito lang dalawang kailangan natin para mapaandar natin itong motor. Check nyo lang yung wiring diagram na sa huling video na ito.